Pagdami ng mga turista sa Nueva Vizcaya, ramdam na dahil sa nauusong extreme sports activities doon. Ating pasyalan sa report ni Russell Simorio. Ang nakamamanghang ganda ng Cagayan Valley Region, matatanaw na kahit hindi sumakay ng eroplano mula sa natural formation ng mga bundok hanggang sa mga ipinagmamalaking agricultural farm ng rehiyon, mamamasdan sa pamamagitan ng paragliding at zipline. Ito ang nausong stream sports activity ng Nueva Vizcaya. Ito ay pinakamadaling paraan para ma-experience ng isang tao ang lumipad na parang ipon. And nauuso siya kasi the experience is very new and undescribable siya pag nasubukan mo. Sa itaas ng bundok ng Barangay Tiblak, Baguio, Nueva Vizcaya, ang napiling flying site ng paragliding para sa mga bisitang walang takot sa heights. Ang 17 anyo sa si Sherlyn, pigil hiningang sinubukan ang paragliding. Ang ganda! Ako ba yun? Ang sarap! Ulit-ulit! Pero bago masubukan ang paragliding, kailangan mo nang sumabak ng training ng hanggang 10 araw. Dito mapag-aaralan yung pag-take off, pag-landing hanggang sa pagkontrol ng hangin habang ikaw ay nasa himpapawid. Ay naman sa Provincial Tourism Office ng Nueva Vizcaya, inaasahan nila na unti-unting lalago ang kanilang turismo dahil sa paragliding activity. Sa bayan naman ng Santa Fe, patok sa mga turista ang 800-meter two-way zipline. May taas na higit 5,000 feet ang zipline na tinawag ring Getaway ng Cagayan Valley. Ayon sa provincial government ng Nueva Vizcaya, halos mga domestic tourists pa lang ang bumibisita sa probinsya. Pero inaasahan nila ang pagdagsa ng mga dayuhang turista sa pagluwag ng mga health protocols. Paragliding kasi is one of the compliant tourism activities that we can offer in Nueva Vizcaya. It's an outdoor adventure activity and relatively basta fully vaccinated ang pilot and the passenger. Mula sa Nueva Vizcaya, kasama si Henry Dumensil, Russell Simorio. Balitang Amyanan.